hapon guys. Ako style guys oh. Nagpikpik, nagtulog, nagkakater. Enjoy kayo guys. Ang apuhan. Nila na po ng background yung kaysa nagkatuliyang pa na ay mobile store. May wala pa na limpyuhan ng store. Because hasol tayo. Hasol guys. Bata. Di ba kami tatirong agil kanan? Guys, please like and share and subscribe.